Ladies and gentlemen, alam mo ba kung ang taong gusto mo ay iniisip ka or naaalala ka ba niya? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na iniisip ka niya. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado. So, eto ating alamin ang mga senyales na iniisip ka niya. O, oh, ba? Diba? Number one, eto yung hindi makatulog, hirap matulog. Of course, napakarami din ibang dahilan kung bakit hindi ka makatulog, andyan yung problema, andyan yung stress, depression, lahat-lahat, marami. Pero, kapag ikaw ay in love, ito ang isang sign na iniisip ka niya. Wow! Bakit nga ba hindi ka makatulog? Ganon daw talaga. Kapag iniisip ka ng ibang tao o ng isang tao, lalong-lalong na kapag uh, romantic yan, naku, siguradong apektado ang pagtulog mo. Okay? Number one. Number 2. Ito, yung napapanaginipan mo siya. Meron talagang part sa iyong isipan na talagang nakatuon sa tao na yon. At ganun din siya. Mahirap i-explain kung bakit nga ba. Pero sa usaping love, romance, kapag laging-laging uh, mong napapanaginipan ang tao na yan, nako, siguradong lagi kanyang iniisip, oh, di ba? So, ayan, alam nyo na, kapag lagi nyo siyang napapanaginipan, parang, the feeling is mutual, di ba? Number two, number six, eto, yung unexpected encounters. Magugulat ka na lang, bigla kayong magkakasalubong at random times, random places. magugulat ka bigla, uy, bigla kayong nagkasalubong or nagkita sa isang lugar na wala naman kayong plano na magkita, di ba? So para ang nangyayari doon is talagang pinagtatagpo kayo ng tadhana or ng energy, may certain na parang force na talagang pinagtatagpo kayo sa isang lugar. Ganyan ang explanation diyan, yung mga unexpected encounters. Oh, di ba? So, oh, daw ang isa sa mga signs na iniisip kanya kumbaga siguro yung energy ng mga isip nyo ay talagang pinagtatagpo oh <laughs> number 6 number 9 you feel their presence may pakiramdam ka na parang nandyan lang siya diba? so kahit physically ay hindi mo siya nakikita wala siya sa harap mo wala siya sa surroundings mo pero parang nararamdaman mo na parang bakit parang nandito lang siya parang malapit lang siya. Ibig sabihin noon, talagang iniisip kanya, 'di ba? Ikaw talaga yung laman ng kanyang isipan. Kaya yung energy na yon talaga mahirap i-explain ng science 'yan, pero ang mga taong in love, ang mga tao na nasa ganyang sitwasyon, sila ang nakakaramdam ng mga ganyan. Okay? So ayan po, ang number nine. Number four, ito. Lagi siyang laman ng isipan mo. Oof! Oo, parang obvious na obvious na yan, di ba? So, dahil sa kakaisip niya sa iyo, naku, parang ganun na rin yung nararamdaman mo, di ba? So, since eh, pareho kayo na iniisip siguro ang bawat isa, eh pareho na kayong nakakaramdam ng mga ganyan. Bakit lagi mo siyang naiisip, di ba? So, maaring Ganon din ang ginagawa niya sa iyo. Ikaw naman yung kanyang naaalala, kanyang naiisip, kaya ganon din ang nangyayari sa iyo. So may certain energy na nagkoconnect sa inyong dalawa, kaya ganyan ang nararamdaman mo. Number four, number five, ito yung nakakaramdam ka ng kakaiba or may mga physical sensations ka na nararamdaman minsan bigla mo na lang nararamdaman na parang mainit yung nararamdaman mo yung bigla na lang nagblablash or umiinit ang iyong mukha di ba oops baka may allergy ka pero sa mga ganitong usapin love romance relationship kaya nakakaramdam ka ng mga kakaibang mga sensations sa katawan mo dahil may tao na talagang laman ka ng kanyang isipan. Wow naman talaga. Number five. Number eight. Ito yung isa sa pinaka-obvious na talagang iniisip ka niya. Yung mayat-maya ay mini-message ka. Chinachat <laughs> ka. O, di ba? Random messages. Ayan, alam mo. Wala nang pagkakaila kapag ganon. So, meaning to say, iniisip ka talaga niya, kaya siya gumagawa ng paraan para mag-open up sa'yo, magkaroon kayo ng connection through messaging. So kapag nakakatanggap ka ng mga random messages mula sa kanya, nako, sigurado yan, na iniisip ka niyan. Hindi lang iniisip, baka ilang araw na yan hindi nakakatulog, nagpupuyat dahil ikaw ang laman ng kanyang isipan. Hindi na siya nakapagpigil. Gusto na na niyang makipag-communicate sa'yo. Number A. Number three. Ito yung mga paniniwala ng ibang mga Pinoy. ba diba? So, ganito daw yan. Yung nakakagat mo daw ang dila mo kapag kumakain ka or yung bigla kang sinisinok or nabubulunan. <laughs> Iyan daw ang isa sa mga signs na iniisip na niya. oh, di ba? May mga ganyang nangyayari, bibiruin pa pa. Na, uy, may nakaalala sa iyo, di ba? O iniisip ka noon, kaya ganyan. Di ba? Mga ganyang mga sinasabi. So, ayan, ay hindi ko sinasabi na totoo yan. Pero isa yan sa mga paniniwala sa ating mga Pinoy. Number three. Number seven. Ito yung intuition. Ito, yung pakiramdam mo, nararamdaman mo, yung gut feeling. Alam nyo, lahat tayo merong ganyan. Yung talagang nararamdaman mo, yung mga bagay-bagay na talagang mayroong katotohanan. At yon ay maaring mangyari or maaring magaganap, di ba? So, gut feeling yon yun yung intuition mo. Most of the time, ang mga intuition, lalong-lalo na sa mga babae, madalas tama yan. Napakataas ang percentage or chances na yung mga intuition nyo ay yun ang totoo. Kaya kapag ramdam mo at babae ka, naku, sigurado na iniisip ka niya. Oh, di ba? Number seven. So, ayan po ang ilan sa napakaraming signs na iniisip ka niya. Kaya kapag may feeling ka na ganyan, nako, I'm sure, iniisip ka kanon, O, oh, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.